Paano inumin ang oregano leaves? Painitin mo muna ang kawali. Then, ilagay po ang oregano leaves. Then, hintayin ang 5 minutes. Then, tanggalin na po siya sa kawali. Oregano ko. Okay. Then, prepare na po natin. Ito na siya, guys. Tanggalin po natin yung katas niya. Ginaganito pa lang po siya. Ito po siya nilalagay sa kanin kasi maarte yung kapatid ko. Ayaw kumain ng nangamoy ng yan. So guys, lagay po natin siya sa baso. Salaan. Sa Bisaya. So, inumin na po natin. Ano po siya? Masin konti. Yung amoy niya talaga. Pero tiisin nyo lang po kasi syempre, wala naman akong ubo kasi. Uminom lang ako kasi gusto ko uminom ng mga organic ngayon sa panahon ngayon. Mag-COVID-19. Protection.